Hi guys, I'm Roy. Sa video ito, pag-uusapan natin ang primer. So, let's start. So, first of all po, ano po ba yung primer Yung primer po, ito po yung ginagamit natin bago tayo magpintura. Base po dun sa pangalan niya, primer. Ayun po yung unang-una nating ipinapahid dun sa ating mga materyales. So, bakit po natin kailangan ng primer? Yung primer po kasi, ayun yung parang nag-act as a glue dun sa ating top coat, tsaka po dun sa ating piece. Kapag po kasi top coat lang yung ilalagay nyo mismo dun sa inyong project, hindi po magiging ganun kaganda yung kapit niya. So, mangyayari po sa kanya, mataas po yung chance na matuklap. Tapos yung finish niya po, hindi rin ganun kaganda. Hindi siya smooth. So, kapag po hinawakan nyo siya tapos walang primer, medyo mas mararamdaman nyo po yung mga uka-uka ng ating wood. So, ang process po natin kapag tayo magpipintura. So, ito po yung suggested ng ating manufacturer na kailangan po muna nating lagyan ng primer bago po natin siya masilyahan. Bakit din po natin inuuna yung primer bago masilya? Kapag po kasi inuna natin yung primer, mas makikita po natin kung ano yung mga parts na pagbibigyan natin ng pansin, lalo sa pagmamasilya. Kapag po kasi nag-primer tayo, may kita po natin yung mga malalalim yung lubog dito sa ating pieces. So, kapag po nakita natin yun, alam po natin yung ipapatch natin ng makapal. Kapag po kasi yung pieces natin, alam po, minasilya natin, tapos yung pala malalim. So, ipapatch natin siya ng ipapatch. So, kapag po naka-primer siya, mas madali po natin silang nakikita. Marami pong nagsasabi sa amin, dagdag trabaho daw po yung primer muna bago masilya. Kapag po kasi minasilyahan nyo agad yung inyong project, ang mangyari po dyan, hindi po ganun kaganda yung kapit. Mas nagiging makapit po kasi yung pintura natin kapag sa mismo piece natin siya pina-primer. Lalo po dito sa ating mga water base, yung ating masilya na water base, hindi po siya ganun kakapit. Ang gusto po natin, primer muna, then mamasilyahan natin, then susunod po, ipa-primer po ulit natin. Ang gusto po natin kasi yung masilya natin, nagsa-sandwich doon sa primer. So, ang nangyayari po doon, napoprotektahan po yung ating masilya. Again po, kasi yung masilya po na water base, ay parang dust lang siya Hindi po siya ganun kakatawan. Ayun po yung term Parang, hindi po siya ganun katibay. Pero kapag po nilagyan nyo siya ng primer ulit, pinatungan ulit nyo po siya ng primer, mas magiging matibay po siya. Hindi na po siya magbabakbak. Pero syempre po, dito po sa aming pagmamasilya, hindi pa naman siya kinakapalan. Another video po yan kung paano po magmasilya ng water base. So, once po na ma-primer po natin ulit siya, lalagyan na po natin siya ng top coat. Ano po ba yung mga instances na kailangan po natin siyang i-primer? At saka yung mga instances naman na hindi na kailangan i-primer. Pupunta po tayo dun sa instances na kailangan natin i-primer. Number 1 po, kapag po yung ating piece ay raw. Ibig sabihin po noon, hindi pa po siya nalalagyan ng kahit anong finish. Pangalawa po, kapag po yung piece meron ng pintura. Pero, yung pintura po natin ay dark. Tapos gagawin natin siyang light. For example po, ang pintura natin ay brown. Tapos gusto po natin siyang gawing puti. Kapag po pininturahan nyo kagad siya ng puti, yung finished product nyo po, hindi po siya magiging white talaga. Parang dirty white po yung kakalabasan niya. Hindi po natin napatungan yung dark color ng white. So, kailangan po natin siyang i-primer para po ma-shield yung darkness. Another instance po, kapag po hindi natin alam yung finish or yung base ng finish nung papatungan po natin. Halimbawa po meron tayong gustong pinturahan pero hindi po natin alam kung ito ba oil base, ito ba water base, or ito po ba ay lacquer type. Kapag po kasi itatap coat lang natin siya, halimbawa po oil tapos water base, hindi po magiging maganda yung kapit nila. Kapag po kasi hindi compatible sila, hindi po maganda yung kapit. Kahit po liyahin nyo siya tapos itatap coat, hindi po siya ganun kaganda. So kapag po hindi nyo sure kung anong ginamit, doon nyo po siya ipa-primer. So next naman po, pupunta naman po tayo dun sa mga instances na hindi na natin kailangan i-primer. Dalawa lang po yun, Kapag po alam nyo yung finish na ginamit, alam nyo na water base yung ginamit, lilihayin nyo lang po siya, then tatap coatan nyo na. And kapag po ang gagamitin nyo is darker color. For example, white po yung naging color niya, yung top coat. Tapos ang gagawin nyo lang po sa kanya, gagawin nyo pong darker. Brown, black.
dyan po, hindi nyo na po kailangan i-primer yon. Pwede na po yung rekta. Basta po, alam nyo lang kung pare sila ng base. Kung water base, or oil base, or solvent. Again po kasi, kapag magkaiba sila ng base, hindi po maganda yung magiging kapit nila. Yung iba po, hindi talaga kumakapit, dumudulas eh. Mas maganda po kung hindi po sila compatible, ipa-primer po natin. Ito rin po kasing primer natin. Ito po yung parang nagiging sealer niya. Kapag po kasi itatop coat lang natin siya, meron pong mga parts dito na sinisip-sip niya ng mabilis or meron pong parts na hindi niya masyadong sinisip-sip. So ito pong primer, ayun po yung nagbablock sa kanya. Para kapag po nag-top coat tayo, magiging pantay po yung tuyo, yung application ng ating top coat. Kapag po sinabi sa inyo na masilyahan nyo muna, ipakita nyo po yung instructions dito sa may primer. Nakasulat po dyan kung anong step yung gagawin nyo. Unang-una po, sinasuggest ng manufacturer, ipa-primer nyo po muna yung inyong piece. Then, tsaka nyo po siya mamasilyahan. After nyo po siyang masilyahan, ipa-primer nyo po siya ulit, then ita-top coat. Ayun po yung nakalagay dito. Marami po nagsasabi sa akin na wag kong i-primer kasi dagdag trabaho. Kanino po ako maniniwala sa manufacturer na ganito na milyon-milyon yung ginagastos para sa research and development ng kanilang sariling produkto or sa mga taong nakikigamit lang ng produkto. Diba? Isipin nyo po yun. Mas matibay po kapag pinrimer nyo muna bago nyo masilyahan. Ayun po yung nakalagay dito. So, applicable po yan sa lahat. Kapag po sa water base, sa enamel, at saka po dito sa lacquer type. So, kadalasan po ng mga primers natin ay flat. Dito po sa ating water base, ito po, Timber Prime Wood Primer. Kapag naman po sa lacquer, nakasulat po yan automotive white primer or minsan po gray or meron po siyang epoxy primer. Kapag naman po enamel, flat wall enamel. Ayan po yung sa boys na ginagamit na pang primer rin ng enamel. Another reminder po, huwag niyo pong paghahaluin yung mga base nila. Halimbawa, water base, stick to water base. If a lacquer type, stick po kayo sa lacquer type. Kapag naman po, eto, oil base, stick po tayo sa oil base. Again po, malaki po yung ginagastos ng mga manufacturers para po sa product nila. Million po yan. Pag po may nagsabi sa inyo, pwedeng paguluhan, yes, pwede. Pero hindi po yun yung tama. Mas magiging matibay po yan, mas safe po yan, mas maliit po yung chance na masira yung piece nyo kapag po ginawa nyo yung instructions ng manufacturer. Kasi syempre, sino po bang nakakaalam ng product nila? Syempre yung gumawa. Mas maganda po, sundin po natin sila. Kung gusto nyo pong mag-experiment, wala nang pong problema yan. Pero pag po nasira, syempre, hindi na po nila kasalanan yan. May nakasulat na po yan dyan. Para rin po, syempre, hindi na rin po tayo mag-experiment na experiment. So, ayan po yung ating sa primer. So, if ever po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments regarding dito sa ating topic, comment nyo lang po sa baba. Try po natin siya sagutin. So, yun lang po. Thank you!